ka bang magpa-load? Yung halos araw-araw need mo ang load? Pang text, pang call, pang internet. Gusto mo ba na sa bawat load mo ay wala ka nang babayarang additional 2 pesos or 3 pesos? Gusto mo din ba na sa bawat load mo ay may discount ka? Gusto mo din ba na sa bawat load mo ay income ka? Kung yes ang sagot mo, introducing Telepreneur Corporation Eloading Business System, One SIM Load All Networks. Kapag ikaw ay merong TPC SIM card, magagawa mo ng mag-load sa sarili mo, sa family mo, at sa mga friends mo. Magkakaroon ka din ng lifetime discounts at savings. At higit sa lahat, magkakaroon ka ng negosyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Bumili ka na ng TPC SIM card. Sa halagang $499 only. Para makabili, i-click mo lang yung link na makikita mo sa description ng video na ito. Thanks for watching!